to my kitchen. In today's video, mag-share ako sa inyo ng another saba recipe. So ayan, before we start, kung bago kayo sa aking channel, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga new videos.
product ng ating ginawa for today. So, ayan. Nakagawa ako ng 10 cups na may laman na 4. So, bali nakagawa ako ng 40 pieces sa measurement natin. So, ayan, i-taste test na natin ang ginawa natin ngayon. Ayan, nilagyan ko lang siya ng chocolate syrup. So, pwedeng wag na kayo maglagay ng chocolate syrup. So, guys, try nyo to kasi napakasarap ng palaman niya. Hindi masyado matamis yung palaman natin. Saktong-sakto lang. Lasang-lasa nyo yung cinnamon. So, kung mahilig kayo sa cinnamon, pak na pak ang ating merienda for today. So, guys, before we end this video, please like and follow my official FB page, my Instagram account, at mag-join kayo sa ating official FB group. So, para naman sa magtatanong ng ating costing, ng ating, ayan, pangnegosyo recipe, ilalagay ko po sa ating description box sa baba lahat ng sukat ng ingredients na ginamit ko, pati na ang nagastos natin para meron kayong idea kung paano nyo ibebenta ang ating bagong recipe. So guys, thank you for watching and I hope to see you in my next video. See ya! Bye-bye!